mga Kalbonian, kamusta? And welcome po sa aking channel na Kalbonaras TV. And today's content, isi-share po namin sa inyo ang ginawa ni Jill na craft na regalo niya sa akin for our anniversary. Ang aming pong anniversary is September 27, 2020. It's a 4 years anniversary. Yun po. Mag-unboxing po kami ngayon. Mag-unboxing ako, kami ni Kate. Oh my God! Wow! Sa regalo sa akin ni Jill. Ito po yung pinaghirapan niya talaga, todo effort. Kaya sana magustuhan nyo at sana magustuhan ko dahil ito po talaga sobrang pinaghirapan ni Jill. So stay tuned po sa aking channel at ibabahagi po namin sa inyo ang unboxing. Katunayan po, eto na siya. Ganito po siya kalaki. Excuse me po. Kaya medyo surprise po talaga ako, napakalaki ng regalo niya. Kaya si Jill pa, magaling din magaling din mag-craft. So yun guys, maraming salamat. Babalik po kami. Stay tuned po, unboxing. Wasteland soldier. These are the days of our lives. Kalbonians, welcome back po sa aking channel. Gaya nga po ng sabi ko sa inyo, isi-share namin sa inyo yung aming unboxing. Siyempre, witness po ang aming mga Kalbonians. Hello kayo! Yan. Gusto po nila i-witness kung gaano kaganda daw ang ginawang craft ni Jill. Yan, kaway ka na. Yan. Siya po yung gumawa ng craft kasi dito po talagang magaling, expert talaga siya rito. So ako, excited po ako i-share sa inyo kung anong laman nito. Kasi kung mapapansin niyo po, silyado po siya. Yan. Silyado po. Hindi po siya, Hindi siya masisilip, kaya sobrang curious kami kung anong laman nito. Actually, ang dami ng apo ko nagsasabi na, "Lo, i-unbox na natin yan." Kasi gusto namin makita. So ngayon po, ngayong gabi, ipapakita namin sa inyo kung ano ang laman ng nasa loob ng box na ito. A few moments later. Ready na ba kayo? Kasi kami, ready na. Ready na ba kayo? kanina po. Ready na. Okay, simulan na natin. So, start now. Kala ko sa 2 hours later. isa kami mo gano'n. O, si Kate muna. Okay. Buksan mo. Bukas mo, Kate. Ganun mo, oh. Ganun mo, Kate, oh. Ganyan. O, ikaw rin. Dali. Ikaw naman. 2,000 years later. Ayan. O, ikaw na. Ako na lang. O, si Carl muna. Ayan. Kasi part din po sila. Yung second anniversary natin, third part po kasi sila ng preparation ko. Kaya, syempre, ngayong anniversary naming September 27, 2020. 1 eternity later. 4 years na po kami. Kaya gusto ko rin maging part po sila ng unboxing. Dahil every time po na nagpe-prepare ako ng anniversary namin, yung mga apo namin yung yan. Apo namin yung kasama ko. Yan. Ikaw rin natin, LJ. Oh. Yan. Curious na ba kayo kung ano yung nasa loob yan? Ako talaga curious ako sobra. Oh. Okay, ikaw naman, Kate. Dali, ikaw naman. Ulit mo, dali. Yan. So yun po, unti-unti na nare-review yung surprise. Yan. Iniingatan ko po ng sobra kasi ayoko masira. Anong hula mo? Isa itong bahay. Paano masabi? Ang manok. Ay, nalalagay na. Manok po. Ano? Manok po po. Kung tayo mag-promote ng mga company, kasi magka-penalty tayo niyan. Baka naman, Paano mo naman nasabing bahay? House and lot? hindi, para siyang ano lang,
Yung unang binigay mo sa akin, craft, kasi maliit lang yung bahay. Diba? So, ito, maaring ganun din. Kasi ang laki. Oo. Wow, may idea ka. Wow! Yun po na, unti-unti na namin nakikita. Yan! No? Unti-unti mo. Curious na rin kayo guys, di ba? Ay, buwa ka. So, yun. Unti-unti mo. Oo. Sobrang ganda. Ang Talbaw niyan, talagang sobrang natuwa ako. Dalawang kamay dito. Sabay. Dito, Oo, kailangan ko pa talagang tumayo. Ready na ba kayo guys? Nakadikit na siya, nakadikit. Yan. Ops! Yan pa lang ha. Oh. Home. See, hindi nagkamali ang lolo nyo sa paghula. Stop! Sabi ko na stop! Iaangat pa natin ang konti. Ganun po siya kaganda. Ganun po siya kagaling. Sobrang na-appreciate ko po yung ginagawa sa akin. Anniversary. 4th anniversary namin. Yan. So, pakitabi na po yung box. Makikisuyo na lang. Hindi na siya makikita. Yan. Eto na po siya. Yan. Kaya ako. Sobrang ganda. Sobrang galing. Sobrang na-appreciate ko talaga. Ang galing. Happy anniversary. Hindi mo pa nakikita yung loob. Yan. Alam mo, nakikita ko na siya sa camera. Meron pa yan. Tapos meron pa daw sa loob. Buksan mo yung ilaw. May ilaw siya? Oo, yun o. Pag madilim Ito, Patay ito, ilaw. ito. patay mo ilaw. Kaya lang di mo makikita. May ilaw siya, tapos sa loob, teka muna, ilapit natin sa camera. Kung mapapansin nyo guys, may ilaw siya. Yan. Talagang yung mga unang idea ko, pasok dito sa 4th anniversary gift niya. Kasi first anniversary namin, may mga heart din akong kung dun sa unang vlog ko sa first anniversary namin, may mga heart din ako na pinrepair tapos may mga picture. Ayun din, nandun sa loob. Diba? Tapos yung second anniversary namin, may naregalo siya sa akin bahay na maliit. Tapos nandun yung dalawang parang anong tawag doon, emoji. Tapos may mga sun. Ayan. As in lahat ng lahat ng idea namin nandito, lahat ng idea ko nandito. Kumbaga, minultitasking niya. Parang all in one ang nangyari yung preparation namin ng first hanggang 3rd anniversary. Nandito po siya ngayon sa 4th anniversary. Sobrang ganda guys kasi may ilaw siya. Kung mapapansin nyo, yan. Oh. Sobrang ganda. Tapos may mababasa sa loob, sa dingding ng bahay na Happy 4th Anniversary, San Jill. Yan. Kasi Sunny ako, Jill siya, kaya San Jill. Napakaganda guys, sobra. Sobrang na-appreciate ako. Yan. Nakikita niyo yung mga heart sa loob, di ba? Sa bubong. Yan. Sobrang dami, di ba? Sobrang galing niya talaga mag-craft. Sobrang na-appreciate ko talaga yung mga gantong bagay. Kasi yung mga normal na pwede mong bilhin, hindi siya appreciated eh. Hindi mo siya ma-appreciate na yung talagang matutuwa ka. Hindi mo siya ma-appreciate kasi madaling bumili ng isang bagay. Kung may pera ka, bibilin mo tapos ireregalo mo, hindi siya naka-appreciate. Pero eto, tingnan nyo kung ilang gabi niya tong pinaghirapan. Sobrang dami ng materyales, idea. Alam niyo yung mga ganun, na sobrang nakakatuwa. And then dun po sa taas, may picture naming dalawa. Yan, sobrang na-amaze talaga ako. Wow. Astig. Yun guys, kung ako mag-rate nito from 1 to 100%, sobrang 100% talaga to. Astig. Iaano ko to, iti-treasure ko to. Sobra. May isa pa. Sobrang may pahabol pang isa. So yun guys, ito yung first. Yung pangalawa, ito naman siya. Patayo din yan. Ito, maliit lang siya. Yan, kung mapapansin nyo. Pero,
curious na naman ako kasi hindi ko alam kung ano yung nasa loob nito. Sobrang na-amaze talaga ako. Dun sa una pa lang na-amaze na ako. Dito rin sa pangalawa. Tingnan natin kung ano. Paano ba bukas na ito? Pag ganito? O patayo? Patayo. Patayo. Pag ganyan? Oo, nakatayo siya pag Nakatayo. bukas mo. So, unbox na natin tong second gift. Galing kay Jill. Thank you. Good! Ay, thank you lang. So, eto guys. Pwede siyang isabit. Hindi. Hindi, wala akong idea. Siya isasabi. Pwede, gagawin ko ng paraan to. Oops. Ganun siya kaganda, guys. Tignan nyo. Gino? Astig. Gawa niya rin yan. Tapos, saan pa yun dito? Kailangan nakatayo. Yan. O, diba? Yung nasa loob. Ano yan nasa Oo. loob? Tawag yun. Diba? Sobrang astig. Wow. The best talaga. May letter ka dyan. Tapos, may sulat pa. As in, sobrang ang ganda, astig. Ayun, gano'n na. Tapos dito, may nakalagay siya. Oh, gano'n. May letter. Gano'n. Iniisip ko kung saan ko ito ilalagay. Hindi siya masisira. Yan. Asan yung love letter niya? Ito. Lagayan lang yon ng letter. Ito talaga yung buod ng letter. Hindi ko pa nilapit? Kita nyo? Hindi. Tayo. So, bubuksan ko. Babasahin ko sa inyo kung ano yung nakasulat dito. Yan. Sobrang ganda, guys. Talagang sobrang appreciate ko pag ganito yung mga Nakatayo siya dapat. ginagawa. Kasi naalam. Ako, wala ako talagang, honestly, wala talaga akong prepare kasi busy ako sa trabaho. So yun, eto, babasahin ko na sa inyo. September 27, 2020. Our big day. Han, our big day. Congratulations. We're moving forward on our 4th anniversary. Kahit pareho tayong moody, papakit, at wala sa ayos, we have so many things in common. Hahaha. But we will not forget our promise. Ang promise ko kasi namin mag-aaway lang pero hindi maghihiwalay. Nag-aaway pero di maghihiwalay. So yun talaga nakalagay. Ang promise ay promise. Kaya promise ko sa'yo, ikaw na ang muli sa buhay ko. Our relationship is not perfect but I am not contented. I am contented. God gave us trial in different time and different day, and please, we need to be strong and have faith in Him. We may not know this plan yet, better to trust Him always. Kaya kapit lang tayo sa isa't isa. Ang true love, hindi yan mapapagod kahit alam mo na ang mga negative sa partner mo. You still want and love that person kasi love is not a choice. It's how much you sacrifice for that person more than yourself, but still love yourself pa din. Take care always and I love you. From Jill. Oh, di ba? Alam mo guys, sa totoo lang, ang tagal ko sa buong buhay ko, nagkaroon ako ng 20 years na married. Hindi po siya naging success at wala akong mga ganito. First time kong nakaka-experience ng mga ganito, kaya tinetreasure ko siya. Sobrang na-overwhelmed. So, wala po silang pakialam sa vlog ko. Sasalita ako, may sinasabi din sila. Yun.
So yun guys, ito na po yung unboxing Six lang namin. siya. So maraming salamat Ito sa lang. panonood. Ito lang dapat. God bless and have a nice day. Have a nice night. So, yun po. Kita-kita po tayo for next vlog. Maraming salamat po. Ito po ulit ang inyong lingkod si Calbonara. At magpapaalam na po ako sa inyo. Bye-bye! Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Dahil lang mag